Oh, tingin ka na naman. Ha? Pag pinapakain, hindi kumakain. O, bakit naglulungkot-lungkutan? Laki ng mata mo kanina. Makain ako ng ice candy, nakatingin ka. May pagkain ka doon, di mo pinapansin. Saan ka puput... Ay, ha? Ba't ka umiiwas? Ha, Ariel? Kakainin mo ba yun? Hindi. Andun yung pagkain mo. Kainin mo. Ay, talaga na baka tiga sa ulo. Gusto niya kung ano yung kakainin mo, kakainin niya. Tinan mo, nag-walk out pa.